number one, for their sanity, naghahanap pa rin sila ng uniform travel protocols. So Okay. yon inaayos natin kasi iba-iba talaga eh. Minsan, kung lalo na ng simula, iba-ibang tourist destination, iba-iba yung travel protocol. Eh kasi that is really up to the local government unit. Sila yung nag-set ng travel protocol. So yun, inaayos natin at slowly nga, at saka pag MGCQ, pwede na ang turismo. Pero yung naging problema, marami sa mga LGU natin, Umaayaw. kahit na kahit na MGCQ, ayaw pa rin nila magbukas. So yung importante talaga, John, is kinakausap namin yung mga LGU, bakit may pag-aalinlangan pa, ayaw magbukas, at ano yung kailangan nila para magbukas. Like for example, sa Baguio, yun, kami nagbigay ng ano nila, yung kanilang app, yung online registration app nila, yes.